Samahan po akong buksan ang inyong mga Biblia sa Ebanghelyo sang ayon kay Apostol Juan. I would like to draw your attention to chapter 1. Let's look at verse 12 and 13. John chapter 1. Verse 12 and verse 13. Sundan niyo po ako sa inyong mga Biblia. Nabasahin ko po sa Tagalog. Subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Na ipinanganak hindi sa dugo o sa kalooban ng laman, o sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Dito po makikita natin ang dalawa sa pinaka-bantog na mga talata sa aklat ng Juan, kung hindi man sa buong Biblia. Pero sa kabila ng katotohanan na siya ay very popular, sila rin ay most misinterpreted. Marami pa rin po na nagkakamali pagdating sa pag-unawa ng mga talatang ito. Totoo na dinisenyo ng Diyos na ang marami sa bahagi ng Biblia ay malinaw. Pinag-aralan po natin yan, di ba? Maraming mga bahagi ng Biblia ang malinaw, lalo na mga usapin patungkol sa kaligtasan. Pero marami pa rin po ang mga nagpapaliwanag ng salita ng Diyos ang nahuhulog sa patibong ng kaaway sa paglalagay o pagpipilit ng kanilang sariling pagkaunawa o interpretasyon sa mga talata ng Biblia, higit kesa dun sa talagang sinasabi nito. Pinipilit kung ano yung gustong sabihin ng Biblia, pero hindi naman inaalam kung ano yung ibig talagang sabihin ng sumulat o ang intensyon ng Diyos, at saka humanap ng mga aplikasyon para sa buhay sa pangkasalukuyang panahon. Yan ang nangyayari sa marami. Pinipilit sabihin ng Biblia ang gusto nilang sabihin, pero hindi inaalam kung ano talaga yung gusto ng Biblia sabihin para sa atin. Hindi po ito nangyayari para lamang sa mga preacher at sa mga teacher. Ito yung nangyayari sa lahat ng mga mananampalataya na nagbubukas ng Biblia at nag-aaral nito para sa kanyang sariling paglago bilang isang mananampalataya. So kahit po tayong lahat dito, kahit sino man po sa atin dito na mayroong access sa salita ng Diyos, pwede mahulog sa ganung patibong. Ang importante, alamin natin kung ano talaga yung ibig sabihin sa atin ng salita ng Diyos at hindi natin ipipilit kung ano yung ibig nating ipakahulugan nito para sa ating sariling kapakinabangan. Ito pong topic na ito, pagdating sa usapin ng kaligtasan, maraming nagtatalo. Para sa akin, ako naniniwala that the most critical issue is not whether or not we are prepared for our future. Kasi yan ang isa sa mga pinagtatalunan ng mga tao. Pinaka-importanting dapat paghandaan ay ang future ng isang tao. Paano pinaghahandaan niya? Nag-aaral mabuti, nagtatapos ng kolehiyo, pagkatapos sa kolehiyo, naghahanap ng hanap buhay o trabaho na malaki ang sweldo at mga benefits. So para sa kanila, yan ang preparation. Yan ang critical para sa kanila, yung future life nila sa planetang ito. Para sa akin, what's really critical is whether or not when we face God, we shall be granted to enjoy with Him everlasting peace in the new heavens and the new earth. Ang usapin patungkol sa kaligtasan, ang pinaka-critical na tanong na dapat sagutin ng lahat ng tao sa mundo ito. Lalaki ka man o babae, may pinag-aralan o wala. Lahat tayo hahanap sa Diyos. Pero pag dumating ba yung panahon na yun na humarap tayo sa Diyos, He will grant us access into the new heavens and the new earth. Or bibigyan niya tayo ng hatol
ng walang hanggang kaparusahan sa impyerno. When we tell people about the gospel, we must also tell them how to be saved. Importante po yan bilang mga Kristyano. At pag-usapin po ng kaligtasan ng pinag-uusapan, hindi pwedeng mawala ang usapin ng pagiging anak ng Diyos. Paano nga ba nagiging anak ng Diyos ang isang tao? Pag ito na ang tinatahak ng usapan, dalawang bagay lang ang pwede mangyari sa panahon natin ngayon. Sa evangelism, it's either we tell them the truth and trust God to save them. That's the biblical way of doing it, I believe. Or, we tell them lies and secure their decisions to accept Christ as their Lord and Savior. Ang tawag po dyan sa evangelism ngayon ay decisionism. In the end, becoming a child of God, though the most critical matter in the world, is completely beyond any human ability to achieve. Dito po sa passage, sa dalawang talatang ito, tatlong bagay yung gusto kong bigyan ng diin. First, we shall consider the prerequisite of becoming a child of God. That's the first thing. Second, let's look at the power that makes one a child of God. And thirdly, the privilege of being a child of God. So tingnan po muna natin yung una. The prerequisite of becoming a child of God. Nasaan yan sa talata? Sa unang bahagi ng verse 12. Subalit ang lahat ng tumatanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban ng karapatan na maging anak ng Diyos. So the first part is, but to all who did receive Him, who believed in His name. Ngayon, para maintindihan po natin yung ibig sabihin ni Wanda, kailangan consider natin yung mga naunang talata. Doon sa mga naunang talata, sa verse 10 at saka verse 11, may makikita po tayong dalawang bagay, dalawang positive at saka dalawang negative. Unahin po muna natin sa verse 10. Sabi sa verse 10, siya noon ay nasa sanlibutan at ang sanlibutan ay ginawa sa pamamagitan niya. Gayunmay hindi siya nakikilala ng sanlibutan. So dyan, binibigyan ng diin ni Apostol Juan na lahat ng bagay sa mundong ito will not exist without the Creator. That's the positive. Positive yun. And then comes the negative. The very creation itself did not know God. Nakita niyo yan? Positive, ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay. Nothing that exists will come into being without the Creator, without God. Pero sabi sa last part, pero itong nilikha niya, hindi siya nakikilala. Sa verse 11, makikita po natin another positive and negative. What's the positive? Immediately makikita po natin, siya'y naparito sa kanyang sariling tahanan. Siya ay naparito sa kanyang sariling tahanan. That's the positive. But immediately, we see the negative. Ano sabi dyan? Hindi siya tinanggap ng kanyang sariling bayan. Eh, sino yung sariling bayan na tinutukoy dyan? Yung mga Hudyo. That's the only possible explanation. He came to His own people, the Jews, ang tanging bayan na pinili ng Diyos, pero itong bayan na ito, hindi siya nakikilala, hindi siya tinanggap. Now that's very difficult to understand. Bakit? Kasi kung alam niyo yung kasaysayan ng Israel, from the very beginning, saksi na sila kung sino ang Diyos. From the very beginning of their history, actually, ang kanilang kasaysayan lang ang naisulat sa Biblia. Ang isang bansa at ang kanilang kasaysayan nasa Biblia. Pero ang sabi niyo sa talatang 11, sila na sariling tahanan ng Diyos, hindi siya tinanggap. So this is the very context ng verse 12. Ngayon ang tanong ito, bakit? Bakit hindi na-recognize ng world o ng daigdig yung lumikha sa Kanya? Diba yun ang tanong dapat? Bakit kaya? Bakit kaya hindi siya tinanggap? Bakit hindi siya tinanggap ng mga taong kung saan nakipagtipan siya? Bakit? Sa verse 4 hanggang verse 9,
ng chapter 1, ipinakita sa atin ni Juan yung dahilan kung bakit. Pag binasa po natin yan, makikita natin that the only reason why the world did not recognize its Creator or the covenant people did not receive God is that the world and all men are in darkness. Yung sinabi sa verse 4 hanggang verse 9. This is a clear description of the reality of sin. Nagpapatunay ng katotohanan ng kasalanan. At ang kasalanan ay may epekto hindi lang sa tao, kundi sa lahat ng nilikha ng Diyos. Nung nahulog si Adan at si Eva, hindi lang po ang tao ang nagkasala at nabahira ng kasalanan, pati yung nilikha ng Diyos. The sinfulness of creation and of every man makes them what? Totally of different nature from God. Magkaiba na sila ngayon. When those who are in darkness collide with God, who is holy and who is pure light, what could be the only definite reaction? What do you think? It's rejection. Pag nag-collide yung those in darkness and with Him who is light, ang only reaction of those who are in darkness, they will reject the light. At yun ang ginawa ng mundo. At yun ang ginawa ng bayan ng Diyos. The world and every man in it are sinful, and they will not accept God. Yun yung dahilan kung bakit hindi tinanggap ng mundo at ng bayan ng Diyos ang tao. This explains why this sinful world and every sinful man are hostile to God. Di ba sabi sa James chapter 4 verse 4, friendship with the world is enmity with God. This is also the reason why God is hostile to men. Sin. Chapter 5 verse 5, o Psalm 5 verse 5, ano sabi doon? God hates those who are evildoers. Ephesians 2 verse 3, by nature we are what? Children of God's wrath. Tayo ay mga anak na kinapupuotan ng Diyos dahil sa kasalanan. Now with this background, dapat maintindihan natin yung halaga at bigat ng verse 12. Ang sabi niya, subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan. Good news yan, mga kapatid. Good news ito, mga kaibigan. Bakit? Kung mapapansin ninyo, the natural reaction of rejection can become what? Acceptance. Yung natural na tendency ng mundo at saka ng mga makasalanan na tanggihan ang Diyos, pwedeng mapalitan ng pagtanggap. The hostility between God and man can end. Pwedeng maputol ang hidwaan sa pagitan ng Diyos at ng tao. However, bago mangyari ito, there must be a radical change that must occur first. Meron muna dapat magsimulang magbago. Dapat meron munang maganap na isang dakilang pagbabago. Napansinin niyo po dun sa verse 12. John, right after saying, to those who did receive, kinualify niya agad. Those who believe in His name. Subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumampalataya sa Kanyang pangalan, I like this translation. Kasi binigyan niya agad ng, pinagsunod niya na agad yung dalawang phrase na iyon. Kasi sa ibang salin, magkahiwalay eh. Pero dito sa ang bagong Biblia, subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumampalataya sa Kanyang pangalan. So, kinwalify agad ni John na yung mga tumatanggap lamang sa Diyos ay sino? Yung mga nananampalataya. Only those who believe in God actually receive God. Believing in God is equivalent to receiving God. Now, this is very significant. Kasi ngayon, sa evangelism, merong popular na method. At ano yung method na yun? Ito yung method na sa palagay ko, produce
more false converts than real ones. At ano yung method na ito? Ito yung method na kung tawagin ay decisionism. Paano ginagawa yung decisionism? They will present the gospel and then they will introduce a technique by telling people that they can become children of God by simply following a dictated prayer. Mga ngaral ng mabuting balita. Pagkatapos sa huli, sasabihin sa mga tao at bibigyan sila ng katiyakan, magiging anak kayo ng Diyos kung tatanggapin niyo si Jesus sa inyong puso sa pamamagitan ng pagsunod sa isang panalangin. Kami makikita natin kung bakit hindi ito tama. Pero obviously, this is a method invented by those who do not fully understand how sinful men are related to God. Hindi nila naiintindihan kung sino ang Diyos at kung paano tinitingnan ng Diyos ang isang makasalanan tao. Tandaan po natin na man, because of his sinful nature, cannot receive God. Ang isang taong makasalanan, hindi niya tatanggapin ng Diyos. Ang totoo niyan, wala siyang pakialam sa Diyos. Hindi mahalaga sa kanya ang Diyos. Hindi niya kailangan ng Diyos. And therefore, he will not accept God. Especially if that God will impose many things in his life. These people will reject God. Baka meron po sa atin dito hanggang ngayon, tinatanggihan ng Diyos. Lumalayo sa Diyos. Man's natural response to God is rejection. The ability to believe in God, resulting to one's acceptance of God, is not inherent in man's nature. Hindi yan ang natural ng isang tao. Hindi niya tatanggapin ng Diyos. Hindi niya kikilalanin ng Diyos. Sabi nga sa Biblia, di ba? Ang mga hangal, itinatanggi pa nga nilang may Diyos eh. Sinasabi nila, walang Diyos. Kasi yun ang pinaka-natural ng tao. Kaaway siya ng Diyos. Hindi niya tatanggapin ng Diyos. Tatanggihan niya ito at tatalikuran. Now, if this is true, the only way for such ability to become a reality is for man's nature to change first. Kailangan magbago muna ang tao. Bago siya magkaroon ng kakayahang tanggapin ang Diyos. Ang kanyang pagiging hiwalay sa Diyos dapat muna matugunan. And this is the main emphasis of our second point. The power that makes one a child of God. Saan yan? Sa verse 13. Tingnan niyo yung verse 13. Na ipinanganak hindi sa dugo o sa kalooban ng laman o sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. I believe, yung verse 12a, pinapakita po sa atin, ano ang kailangan na mangyari sa isang tao bago niya panampalatayanan o tanggapin ng Diyos. At dito sa verse 13, ipinapakita sa atin, what makes this change happen? Again, ang tao sa kanyang pagiging likas na makasalanan, mas mahal niya ang kadiliman kaysa sa liwanag. Sabi yan sa John chapter 3 verse 19. Kahit tingnan nyo ngayon. Mas gusto ng tao ang dilim kaysa sa liwanag. Bakit? Kasi pag nasa dilim, natatakpan ang kasalanan. Hindi nabubulgar ang kasalanan. Pero sa liwanag, nakikita natin ang ating pagiging makasalanan. At ayaw ng tao na makita ang kanyang kasalanan. Yan ang naturalesa ng isang tao. Kaya tinatanggihan niya ang liwanag. Kaya tinatanggihan niya ang Diyos. Kaya po para sa isang tao na ganito ang kanyang pagiging natural, natanggapin ng Diyos, kailangan muna may mangyari isang himala. Bakit ko sinabi himala? Kasi, ito pong dapat mangyari sa kanya ay hindi kayang mangyari sa pamamagitan ng natural phenomenon sa mundong ito. Isipin nyo na kung ano man yung natural phenomenon sa mundong ito. Walang natural na pamamaraan sa mundong ito ang pwedeng bumago sa pagiging
makasalanan ng isang tao. Walang natural na proseso sa mundong ito ang pwedeng bumago sa puso ng isang rebelding makasalanan. Kailangan ng isang himala. Many commentators introduce fancy differentiations between not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man. Marami silang paliwanag tungkol doon sa pagkakaiba-iba ng mga phrases na yun. Pero I believe, John is only telling us a simple thing. This change, or this miracle, is something that man himself could not produce by his own power. Yun lang sinasabi ni John sa verse 13. Walang kakayahan ng tao para magkaroon ng ganitong pagbabago sa kanyang sarili. Kaya ito po yung dahilan kung bakit po natin nire-reject ang method of evangelism na nag-aapila sa mga tao saying they can become a child of God by simply following a prayer. No man can decide for himself to accept God unless God himself must act for that man. Ulitin ko po yun. Walang sino mang tao ang may kakayahan na magdesisyon para tanggapin ang Diyos, maliban na lamang kung ang Diyos mismo ang unang kikilos para baguhin ang buhay niya. Man has no power to change his mind and accept God. At wala rin naman pong tao ang may kapangyarihan na puwersahin ang sino mang tao para pilitin siya na magdesisyon para kay Kristo. Natanggapin si Kristo sa kanyang puso sa pamamagitan ng isang panalangin. Yan ay kontra sa kanyang pagiging natural na makasalanan. It is only through God's power that a man can change and believe God. Sa madaling salita, kung hindi po kikilos ang Diyos sa isang mahimalang paraan, hindi tatanggapin ng isang tao ang Diyos. Ito pinatunayan sa atin ni John sa chapter 6. Tingnan niyo po, chapter 6, verse 44. Ano po sabi ni John sa chapter 6, verse 44? Walang taong makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Ama na nagsugo sa akin at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ano pong sinasabi ni John dyan? Malinaw that man in his own power would not come to God. Ang isang tao, sa isang matinong pag-iisip ng isang tao, hindi siya lalapit sa Diyos. Maliban na lang kung ang Diyos mismo ang maglapit ng taong yun sa kanyang sarili. Yun, malinaw na sinabi. Pagbaba niyo po sa verse 65, same chapter, ganito po yung sinabi. Sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo, walang taong makakalapit sa akin, si Jesus ang nagsasalita, malibang ipagkaloob sa Kanya ng Ama. So even ang paglapit ng isang tao kay Kristo ay hindi mangyayari kung hindi muna papahintulutan ng Ama. In other words, hindi po talaga ang tao ang nagdidesisyon na tanggapin ng Diyos, kundi ang Diyos ang nagdidesisyon na tanggapin ang tao. Ano pong maging malinaw sa atin yan? Hindi tayo ang nagdidesisyon na tanggapin si Kristo. Kailangan si Kristo ang magdesisyon na tanggapin tayo. At tayo kung hindi mangyayari yan, hindi tayo pahihintulutan na lumapit sa Ama. Hindi tayo ilalapit sa Ama. At kung hindi magaganap yun, walang kapatawaran ng iyong kasalanan at walang kaligtasan para sa iyo. So when God, in His mercy, has decided to include a man among those who would be recipients of His Son's work of redemption, ito yung sinasabi natin sa theology election, bago pa man likhain ng lahat ng bagay, alam na ng Diyos kung sino yung para sa Kanya. Yung mga tao na ito ay bubuhayin ng Espiritu ng Diyos. At bibigyan sila ng kakayahan na makaunawa kung anong ibig sabihin ng Ebanghelyo. At pag naunawaan nila kung anong ibig sabihin ng Ebanghelyo, sila ngayon ay tutugon sa
sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya. Ang best example ay si Lydia sa Acts chapter 16, verse 14. Nasabi po dun sa Acts chapter 16, verse 14, there was one time na si Paul ay nangaral sa grupo ng mga kababaihan. Sabi po dun sa verse 14, at nakinig sa amin ang isang babae ang pangalan ay Lydia na sumasamba sa Diyos. Siya'y mula sa lungsod ng Tiatira at isang mangangalakal ng mga telang kulay ube. Binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang makinig na mabuti sa mga bagay na sinasabi ni Pablo. Take note, hindi lang po si Lydia yung nakikinig kay Pablo. Noong time na yan. Maraming mga babae yan. Nakasama si Lydia. Pero gustong bigyan din sa atin ang sumulat ng Acts na kahit na nakikinig si Lydia at ang kanyang mga kasamahan sa pangangaral ni Pablo, walang nakakaunawa maliban na lamang doon sa kinilos ng Diyos. Maliban na lamang nabuksan ng Diyos. When God opened the heart of Lydia, that's the only time that she was able to pay attention to what was being said by Paul. Ano ibig natin sabihin? Kahit na naiintindihan mo yung salita ng preacher, halimbawa, sa ating konteksto, Tagalog, ang nangangaral ay nangangaral sa Tagalog. Kahit naiintindihan nyo sa Tagalog yung sinasabi ko, kung hindi kikilos ang Diyos at hindi kayo bibigyan ng kakayahang tumugon at makaunawa, hindi nyo maunawa na ibig sabihin ng pinapangaral na Ebanghelyo. At kung hindi natin naunawaan ito, hindi tayo magkakaroon ng kakayahang tumugon sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. Kailangan ang Diyos mismo ay may gawin in order for a person so blinded by sin to be persuaded by the truth of the gospel. Kaya kahit ilang beses kang makinig ng preaching sa pulpit na ito, naiintindihan mo man ng Tagalog o Ingles, hanggat hindi kumikilos ng Diyos sa buhay mo, hindi ka maliligtas. In theology, ang tawag po natin sa unang hakbang ng Diyos ay regeneration. Maliban na ang isang taong patay ay buhay ng Diyos, hindi niyo maintindihan kung anong ipinapangalan ng Ebanghelyo. Ay nakatingin kayo sa akin ngayon at maaaring naintindihan ng mga salitang ginagamit ko. Kung nananatili kayong patay sa inyong kasalanan, walang kahulugan para sa inyo yung sinasabi ko. Pero ang sabi ng salita ng Diyos, kung ang Diyos ay kikilos at kayo'y nakikinig at nauunawaan niyo ang ibig sabihin ng Ebanghelyo, hindi pwedeng hindi kayo tumugon sa panawagan ng Ebanghelyo ng pananampalataya at pagsisisi. Pag ang isang tao nakaunawa at tumugon, ang tawag natin dyan, conversion. Doon naman po naliligtas ang isang tao. Pagka siya'y tumugon sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. Kung mapapansin po ninyo, that even the ability to respond in faith is something that man himself can produce out of his own strength. Salvation from beginning to end is caused only by God. Tandaan po natin yan. Ang kaligtasan sa simula hanggang huli, gawa ng Diyos. Wala tayong ambag dyan. Wala tayong contribution dyan. Sabi nga ni Ate Joanne, sa SSS lang tayo may contribution sa pag-ibig. Pero sa usapin ng kaligtasan, wala tayong contribution at all. Sapagkat ang lahat dapat gawa ng Diyos. Now, these first two are necessary in order for us to experience the third point. Ano yung third point? The privilege of being a child of God. Saan yan? Sa John chapter 1, verse 12b. Ano po sabi sa ikalawang bahagi? Doon sa mga tumatanggap sa Kanya at sumasampalataya sa Kanyang pangalan, sa Kanya pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak
ng Diyos. Yung first point, pinapakita po sa atin what is necessary for a man to become a child of God. Those who believe or have faith in God are those who accept God. Yun lamang pong mga nananampalataya ang tumatanggap sa Diyos. Pangalawa, pinakita sa atin sa second point, that even the ability of man to have faith is a miracle. Ibig sabihin, Diyos lang pwedeng gumawa nun. Hindi kayang produce ng siyensya. Hindi kayang i-produce ng kahit na anong branch ng science. It's beyond human ability. It's beyond human power. It is not a product of human strength or even will, but only the power of God. And the third point gives us the result of what God Himself has done. Ano yung resulta? Yung mga tumugon sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Hinuli ko yan kasi hindi pwedeng mawala yung unang dalawa bago natin pwedeng angkinin na talagang anak tayo ng Diyos. Without the first two, the third one cannot be a possibility at all. So, ito pong talatang ito ay nagpapatunay sa atin na walang taong pinapanganak sa planetang ito ang pwedeng umangkin basta-basta na siya ay anak ng Diyos. Pero tanay natin sarili natin. Sabi ko kanina, ang pinaka-critical na tanong is not whether or not you're prepared for the future. Hindi yun ang pinaka-importante. Ang pinaka-importante, pag humarap ka sa Diyos ngayon, will God give you access to His eternal peace? Or He will punish you eternally in hell? Tanungin natin yung sarili natin. Am I really a child of God? To become a child of God is not a right. Hindi po ito karapatan. Ang pagiging anak ng Diyos, pribilehiyo. It is not something we earn. Hindi natin ito pwedeng angkinin dahil meron tayong ibinigay bilang kapalit. It's something we receive out of God's grace. Doon sa talatang 13, pinakita sa atin ni John yung mga series of negations. Born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man. Ano binibigyan niya ng name? Natural descent or blood relations makes no man a child of God. Alam niyo, importante yung argument na yun ni John. Bakit? Kasi kausap niya mga Hudyo eh. Yung primary audience niya. Parang sinasabi niya ganito, no heritage or even race like being a Jew has any relevance to the issue of salvation. So walang pakialam sa Diyos. Walang pakialam ng Diyos kung Hudyo ka o hindi. Dahil walang halaga yun sa Kanya. Ang binibigyan niya ng diin, hindi yung ating pinagmulang lahi. Ang binibigyan niya ng diin, anong kaugnayan natin sa Kanyang anak? At binigyan ito ng elaboration ni John sa chapter 3, natatandaan ninyo, kausap niya si Nicodemus. Ano naging topic ng kanilang usapan? Sinabi niya kay Nicodemus, spiritual birth is beyond human ability and even understanding. Diba? Kahit matalinong tao si Nicodemus, hindi niya maintindihan. Kasi talagang ang pagiging anak ng Diyos ay isang himala. Pagpunta niyo sa chapter 8, makikita niyo dyan yung enkwentro ni Jesus with the Jewish leaders. At ang binigyan niya ng diin, napakabigat ng kanyang punto dyan. Ang sabi niya, being a Jew by blood does not mean anything unless you believe like Abraham believed. Yun yung point ni Jesus sa chapter 8. Kaya from chapter 8, nagbalak na yung mga Hudyo na patayin siya. Napaka-strong ng kanyang argument. A human being can only become a child of God by way of adoption. Yun yung sinasabi ni John. Hindi tayo magiging anak ng Diyos dahil ipinanganak tayong Hudyo. Magiging anak tayo ng Diyos
pag kinupkup tayo ng Diyos. Yun yung point ni Paul sa Romans 8:15 at saka sa Galatians 4:5. Pag binasa nyo dyan, palagi niyang pinulit yung salitang receive adoption. Receive adoption. This is the only way for a man to become a child of God. Kailangan ampunin siya ng Diyos. Yun yung point ni Paul. Diba yung salitang ampon, you become a legal member of the family even without blood relations. The same idea ang nasa adoption sa Biblia. Yung pagkup-kup sa atin ng Diyos, yung pag-ampon sa atin ng Diyos. Hindi tayo nagiging anak ng Diyos dahil pinanganak tayo isang Hudyo. Magiging anak lang ng Diyos ang isang tao pag ipinanganak siya sa pamilya ng Diyos sa pamamagitan ng pagkup-kup ng Diyos. Kaya hindi ito karapatan ng sino man. Ito ay pribilehiyong binibigay lang ng Diyos. In fact, sabi sa Ephesians chapter 1 verse 5, kahit yung pagkup-kup sa atin ng Diyos kasama sa plano ng pagliligtas ng Diyos. Ewan ko, nabasa nyo na yun. Ephesians 1:5. Maging yung pagkup-kup sa atin ng Diyos, bahagi ng plano ng Diyos, wala pa ang anumang bagay na nilikha sa mundong ito. Wala pa tayo. Kaya yung karapatan ng pagiging anak ng Diyos, hindi pwede mangkinin ng sino mang tao dahil meron siyang ibinigay sa iglesia, dahil meron siyang na-contribute sa mga kapatid sa Panginoon, o anumang mabubuting bagay. Kasi, ang pagpili ng Diyos, maging ang kanyang desisyon na kupkupin ang mga pinili niya, ay ginawa niya nang wala pa ang anumang bagay na nilikha sa mundo ito. So, ano ibig sabihin? Diyos lang talaga ang nagdesisyon pagdating sa usapin na ito. At yun lamang kung bibigyan ng karapatan ang tatanggap nito. Siguro pinakamagandang tanong na gusto kong pag-usapan natin bago tayo magtapos sa ito. Tanungin natin sa ating sarili. Sa ating sarili, kahit yung mga bata na nandito, sa atin ng mga may wastong pag-iisip, tanong natin sa ating sarili, ako nga ba ay anak ng Diyos? Malinaw po sa pag-aaral natin, mga kaibigan, na ang pagiging anak ng Diyos ay malayong malayo sa kakayahan ng sino mang taong gawin. Therefore, no one can claim that he is a child of God dahil ang mga magulang niya ay Kristiyano. Parang may nag-iisip sa atin dito, yung magulang ko Kristiyano eh. Ibig sabihin, Kristiyano na rin ako. Kasi Kristiyano sila. O yung mga magulang ko, yung tatay ko, pastor. Yung nanay ko, na nagtuturo ng mga kababaihan o sa Sunday school. Ibig sabihin, Kristiyano na rin ako. Walang sino man sa atin dito ang pwedeng umangkin na siya ay anak ng Diyos dahil nagdesisyon siya na tanggapin si Kristo sa kanyang puso by following a dictated prayer. O kaya naman, sa pamagitan ng pagtataas ng kamay, okay, paglapit sa harapan ng pulpito o ng altar, o kaya naman, yung iba, binibigyan ng katiyakan ng ibang tao sa pamagitan ng mga ganitong salita. Ngayon, dahil nanalangin ka, isulat mo ang date ngayon sa iyong Biblia. Dahil yung date na yan, ang iyong spiritual birthday. Baka meron sa atin dito, naniniwalang Kristiyano siya kasi ginawa niya yun. Sinulat ko yung date na yun sa Bible ko. At yun yung date na tinanggap ko si Jesus sa puso ko bilang tagapagligtas dahil sumunod ako sa panalangin ni Pastor. Kung may naniniwala pa rin sa iyo, ngayon, sa inyo na gano'n, na kayo'y Kristiyano dahil sa ganong pamamaraan, pag-isipan niyo ulit. Pag-isipan niyo ulit. Only God can make a man his child. Only God's decision really matters, not ours. Only God's power can change our natural reaction of rejection into acceptance. Only God can save you.
Tanungin kita ulit. Kaibigan, paano mo nasabing anak ka na nga ng Diyos? Anak ka na nga ba ng Diyos? Anong sagot mo dun sa tanong na, what's the most important question? Baka ang sagot mo pa rin, I'm ready for my future kasi meron akong magandang hanap buhay. The most important question is, pag umarap ka sa Diyos, will God say, enter my rest, my child? Or, I do not know you, get away from me. Kung naniniwala ka na sa pamamagitan lamang ni Jesucristo ang paraan ng kaligtasan, bakit hindi ka lumapit sa Kanya ng personal? Hindi mo kailangan itaas ang kamay mo. Hindi mo kailangan lumapit dito. Hindi mo kailangan umuwi. Pagkatapos nung ka sa bahay mag-iisip, ngayon lang, ngayon, dito. Habang nakaupo ka sa upuan mo, pwede kang lumapit kay Kristo. At ang sabi niya, sino mang lalapit sa akin kahit kailan, hindi ko itataboy. Ang ibig sabihin niya, ang sino mang lalapit sa Diyos ngayon, at huhingi ng tawad, at hihingi ng awa, at sasabihin, gusto kong maging anak ng Diyos, ay magiging anak ng Diyos. Yan ang pangako ng Biblia. Ano ang magiging tugon mo sa hamon na ito? Panalangin po tayo.